Hello guys, may app tayo ngayon, si OneSheet guys. Kaya niyang palitan yung default UI ng notification mo, katulad yung nakikita nyo ngayon sa screen guys. First guys, download nyo muna kay Play Store tong app na to. Search nyo is si OneSheet. So meron na ako guys na download nito. Bali ito yun guys. Open natin. I-on natin guys. Punta tayo ngayon ng colors. So nakikita nyo guys, ito yung gawa ko. So kung anong gusto nyong kulay guys, puntahan nyo itong background color. Gawa tayo ng blue. So napalitan siya ng blue guys. Then sa active tile color, palitan natin ng medyo parang brown. So yun guys. Notification background color, palitan natin ng red. So yun guys. Brightness slider color, palitan natin ng yellow. So ito yun, sa brightness bar. Sa pagdating naman dito guys, sa dynamic color notification, pin active icon, auto dark mode. Pag may heart kayo nakita guys, kailangan yung magbayad para mag-upgrade. So hindi naman natin kailangan yun guys eh. So back tayo dito. Dito naman tayo sa layout. Palitan natin yung shape guys. So pwede natin gawing circle gradient. Yun, diba? May halong white nga yung pagka-circle niya. So circle hollow. So hexagon. Airdrop. Tapos guys, kung nakapili na kayo dito guys, ito naman tayo ng big clock. Pwede nyo siyang iset left, right. So center yung pinili ko guys. Pwede nyo din pong i-on sa small corners. Ayan. Pero mas maganda kung naka-on ang naka-off ang small corners. Ayan, may mapapansin nyo. Nag-round yung dulo niya. Pagdating naman dito guys, kayo na bahala kung anong gusto nyo guys. Kung centered by notification, enable by notification section, brightness slider header, on natin, tingnan natin. Ayan, so nasa taas yung brightness naman natin ngayon. So, gusto ko nasa ilalim, so i-off ko yun. Pagdating naman dito guys sa green columns, green rows, number of header tiles, max group notification, kailangan mag-upgrade kayo guys eh, para maano nyo yan. So hindi ko naman kailangan yan, kaya okay lang guys. So doon naman sa heads up, kayo na lang din ba guys ang bahala kung ano yung napupusuan nyo at nagugustuhan nyo. Dito naman sa edge trigger guys, sa notification kung full na guys, lalabas yung parang hub dito, slider. Ayun guys, so nakikita nyo, di ba? Gawin natin blue, apply, green, apply. So yun lang guys, ganyan lang kadali. So napalitan na yung natin ngayon guys. So punta naman tayo ng extras guys. Pwede natin palitan yung picture natin. Punta tayo ng gallery, then download. Punta tayo ng crop natin. Wait lang tayo guys. So yan, halimbawa yan, select. So makikita natin guys, ayun, napalitan ng icon. Tapos dito naman sa career name guys, pwede natin, kayo kung ano yung gusto nyo ilagay na name. So okay natin, ito yan guys. So, yun ay nasa ilalim. So ganun lang guys kadali itong app na to. Kung ano yung mas maganda sa mata nyo guys,
So guys, hanggang dito na lang muna tayo guys. Pa-subscribe guys para mas maraming update pa. Salamat.